Down to final 8 teams sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Unfortunately, natapos na ang fairy tale run ng Gilas Pilipinas. During the game, sa first half, it seems na we are only one win away sa Paris Olympic. Halfway mark sa second quarter, lumamang pa tayo ng double digits 30-19 matapos ang floater ni Justin Brownlee. Pero nagbago ang ihip ng hangin pagdating ng second half. Maganda ang naging adjustment ni Coach Alexander Petrovic na limitahan nila ang ating mga outside shots and of course, yung kanilang depensa, especially with Justin Brownlee. Malaking bagay din yung absence ni Kai Soto. Bagamat natalo tayo, still very good performance pa rin para sa ating national team. Tinalo lang naman natin ang host nation at world rank number 6 na Latvia. At this is the first time na tumalo tayo ng isang European team sa isang official na FIBA tournament in 64 years. What's next para sa ating Gilas Pilipinas? Sa ngayon, pahinga muna dahil ang susunod na tournament ay sa next window pa ng FIBA Asia Cup 2025 qualifiers na sa November pa. Pero to all Filipino basketball fans, meron tayong aabangan next week. Ang Strong Group Athletics na binubuo ng mga former at current national team member na sila Kiefer Avena, Renz Abando, RJ Abarrientos, Jordan Heading, Dave Ildefonso, Jay Ochihu, Ange Kuwame, idagdag mo pa si Titing Manalili, Tony Inot, Allen Liwag, at si C-Mac. Sila ay sasabak sa William Jones Cup na magsisimula na sa July 13. Bukod sa SGA, ang mga participating teams dito sa Jones Cup ay ang Brisbane South Basketball League, Malaysia, Japan Under 22, Taiwan A, Taiwan B, United Arab Emirates, Ukraine at Future Sports USA. Kahapon, nauna nang magsimula ang labanan sa women's side. Unfortunately, ang ating Gilas Pilipinas women's team ay natalo sa koponan ng Chinese Taipei B. Pinangunahan ni Noemi Panganiban ang ating Gilas Women's. Kalalaro lamang nito ba sa FIBA Under 18 at solid ang kanyang senior debut performance matapos umiscore ng 16 points. Andyan din sa Gilas Women's sila April Bernardino at Jack Animam. For more basketball updates, please subscribe, like and follow from the sidelines.